everyone! This is Elonga OFW. Ngayon po ay gagawa tayo ng tutorial tungkol sa pinaka sikat na ngayon na na apps na ginagamit ng mga small YouTubers at hindi lang small YouTubers kundi pati na rin yung mga sikat nating YouTubers, at ito po ay ang screenshot touch. So, ngayon ay gagawa ko ng video tungkol sa screenshot touch, kung paano siya gamitin at paano siya i-set up sa settings ng application na yon. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo sa aking channel at i-click yung notification bell para updated kayo sa ating upcoming videos. So, ngayon guys, pupunta na tayo sa ating cellphone or sa ating mobile. Gamit lang po natin dito is mobile lang po para medyo mas easy siya. So, punta na tayo doon sa ating mobile. Let's go! Dito po tayo ngayon sa ating application. Ngayon ay magpunta tayo sa Play Store. At ito siya. So, i-erase ko muna. At screenshot touch, search muna natin ito at makikita ninyo ito siya. So install nyo siya pag wala pa kayo, pero ako kasi may na-install na ako. So okay, open natin. So ito nyo yung application, yung settings niya guys. So ang gagawin natin ay pag na-open niyo siya, ito nang makikita ninyo. So i-click natin tong overlay. Yan, i-click natin yung overlay. Tapos yung icons, yung bilog na yon, kung gaano nyo siya kalaki na gustong sa akin ginagamit ko is medium lang. Tapos yung alpha, so kung gaano siya ka-dark sa makikita nyo sa application ninyo or mobile, at sa akin is 70 lang. So, yun na. At dito sa baba, hahanapin niyo dito yung, pag wala kayong mahanap dito, pindutin niyo itong tatlong dot. May nakalagay dito minimize settings. Yan, kasi pagbukas niyo ganito pa lang siya, minimize settings, so wala kayong pagpipilian. So pindutin niyo yung tatlong dot, expand settings. Pag nag-expand settings, ito na siya guys. So ito, kung gusto niyo yung shake, by shaking yung pag-screenshot, click niyo. Pero kung ayaw niyo ng shake, ito, wag nyong i-click. Tapos dito sa baba, hanapin natin dito yung watermark settings. Ito siya. Watermark settings, click natin. Yung enable watermark, check. Tapos yung position. Yung position nito, kung pag nag-screenshot kayo, o saan nyo gusto ilagay, sa taas ba, or gusto nyo sa left button, center button, right button, o center top. Ako ginagamit ko is yung sa center. Tapos ito, lagyan natin ng background. Kung anong background gusto nyo. Lagyan natin color blue. Yun. Tapos yung opacity, kung gaano ka-dark yung background na gusto nyo. Lagay natin 60. Pero mostly nilalagay ko is 50 lang para hindi masyadong masakit sa mata. Tapos dito may nakalagay dito text. Sa text, ito sa text niya. So nakalagay dito is by screenshot touch na nakalagay dyan. So depende sa inyo kung ano yung ilalagay nyo dyan na name. Sa akin is ilalagay ko yung pangalan ko dyan. Tapos okay. Tapos yung text align niya, kung saan mo gusto, sa gilid ba, sa center, or sa left, or sa right. Sa akin center. At yung gaano kalaki yung yung ilang percent yung pagka-dark ng ang opacity ng inyong text. So, 80 yung gamit ko. Tapos yung size ng text is medium. Pwede nyo rin siya gawing small, pero pag small kasi siya, guys, hindi masyado makita kasi sobrang liit, so medium lang. Pag na-set nyo na to siya lahat, balik kayo dito. Pagbalik nyo dito, may makikita kayo sa taas, Start Capture Monitoring Service. Click nyo po yan. At saka Start Now. So, ayun na. Ito na yung ating icon na medium size na icon natin.
So, punta tayo dito sa sa screenshot kung paano siya mag-screenshot. So, click lang po natin ito. Ayun siya. Ganito na yung labas niya. Yun, kasi ang ginamit ko is sa center na na ilalagay yung yung screenshot na name, yung yung ating screenshot file is nasa center yung watermarks. Ayan siya. Kung gusto niyo naman siya na na stop, kasi pag pumunta kayo sa application nyo guys, nandito pa rin siya. Kasi ayan pag kahit kung saan kayo pumunta dyan, nandyan pa rin yan siya. So kung ang gagawin niyo, kung ayaw nyo na siyang gamitin, balik kayo dito sa application nyo. Yeah, tsaka i-click monitoring nyo na stop. Pag okay kayo, mas maganda ito siya guys gamitin pag for example may screenshot kayo sa YouTube na madalian lang, mas maganda to siya kasi lang siya, isang pindot mo lang screenshot na agad, at saka merong time at meron na siyang mga date or kailan mo screenshot, at meron na rin siyang maganda yung pagka-screenshot mo, meron na agad watermark. Easy lang siya guys, simple lang. So yun na guys yung ating tutorial for today. Hope na ito ay nakakatulong sa inyo yung ating ginawa. So yun lang guys, at maraming salamat. So hope na nakatulong itong ating watermark watermark tutorial. So, yun na po, at nagawa na po natin ang ating tutorial. Sana ay makatulong po sa inyo sa inyong mga gawain sa YouTube. At ito po ay simple lang siya, so madali lang siyang gawin. Sana nakatulong din tong video ko sa inyo po, at sa susunod na mga videos, abangan po ninyo kung ano pong natin i-upload natin, So sa mga may comments dyan or may mga suggestion, pwede nyo pong i-comment down below kung ano pa yung pandagdag ninyo na suggestion, at i-apply natin po yon sa susunod natin na video. So yun lang po, at maraming salamat.